Happy birthday, Nitch. Hey, what's up, mga men? Sa Daga, Manila! Langkat! Gituyo, biya na magtaas ang video para mo abot og 10 minutes. Yo, shoutout nga pala sa mga supporters sa mga vlog ko. Thank you, mga men! So, konti lang ilalagay natin kasi baka masirang scan ko. Scan? Scanless? So without further ado. Farther! Father. Dalawang beses na yan! Father. Congrats, Nitch. Nitch. Guwapa si Nitch.
kay Gabu. Shoutout kay Cardo. Shoutout kay Chico. Char. Joke lang. No hate, just love. Di na nato langayon. Aron di mo laayon. Charot lang. Sorry po, nira-rhyme ko lang. Huwag ma-stress sa akin ha. Baka mamaya may mag-comment na naman dyan sa baba. Uy, iha, mag-aral ka muna. Ining, hindi dapat sa mga bata ang mga topic na ganyan. Opo, alam ko po yan, pero paki-analyze din po ng mabuti. Kung seryoso ba talaga ako sa lagay na yan? FYI lang po, may limitasyon naman lahat ang mga pinagsasabi ko dyan. So, huwag masyadong seryosohin. Tatag-tag! Ikaw. Kung maibabalik ko lang. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I came on too strong. Maybe I've waited too long. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ikaw, Nitch. Next na lang, Too long, Ay, balik. too long. Maybe and I thank you. Agay! Okay. hoy, hoy.